Isang pagkakas asawang pakan hos. Inasawang pan. Isang pagkakas ana hilay mo lain ka lang sa ilay ko na. Irong ko na, ipin ko na. Oh. Intiyaman. Napakal ka po na sunga. Sunga. Kasi nang ko na ito na oh. Ilaw ka lang ka. Ito lang ka lang ka. Ito lang ka. Ito lang ka. Ito lang ka. Ito lang ka. Ito. Lo cual es lo
主角，你们别录了。